amo pag trabaho sa gamay niya mo ginatrabaho ni ang uso kay ko daan eskwelahan. Kaya di pro siyang iba na eskwela tiga obra dito sa sa ibang lugar. Isa si Abner Danduhali sa mga seaweed farmer sa isla ng Cagayan Silio na nasasakop ng probinsya ng Palawan. Napakalayo nito sa Palawan kaya madalang lamang ang biyahe at umaabot pa ng 15 oras. Dahil dito, madalas na kinakapos ng pangunahing pangailangan ng mga residente tulad ni Mang Abner. Sa pigado, hindi ko kaobra, hindi ka kabakal. Kasi ang sakto lang ng kwan mo ang kita mo sakto lang sa bakal mo kapiklama mo na mga abon. Ang sobra di tumitipon na lang di amon yung pagbaramon balay. Nakadepende sa tanim nilang seaweed ang pambili nila ng makakain araw-araw. Kasama si Abner sa mga residenteng pinuntahan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo mula sa distrito ng Kabangkalan City, Negros Occidental upang bigyan ng tulong. Naramdaman ng mga kaanib na nagtungo sa isla ang hirap ng biyahe at ang layo nito. Hindi naging madali at hindi naging magaang ang paglalakbay mula po sa distrito ng Kabangkalan City patungo sa isla ng Cagayan Silio. Sapagkat gumugugol po kami ng humigit kumulang sa 13 oras. Nasagupa po ng mga kapatid yung malalaking alon. Sa pagpapatibay ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, kapatid na Eduardo V. Manalo, pinaunahan ng distrito ang pagsasagawa ng lingap sa mamamayan sa Cagayan Silio Island. Idinaos ang aktibidad sa Atanasio A. Tapalya Mini Park. Salamat po. Maraming salamat. Maraming salamat po sa Iglesia ni Cristo. Maraming pong salamat sa Iglesia ni Cristo sa blessing na po ito. Maraming salamat sa Iglesia ni Cristo na binigay sa amin ng God. Malaking tulong na po yun. Bahagi ng pagmamalasakit ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, inimbitahan din nila ang mga residente na makinig ng pag-aaral ng mga salita ng Panginoong Diyos na pinangunahan ni kapatid na Linguel Solano, ministro ng Ebanghelyo. Mga kaibigan, bakit po sigurado tayo 100% na magaganap ang araw ng paghukom? Sapagkat ang sabi ng Biblia, yan po ay sinalita ng ating pong Panginoong Diyos. Maganda ngayon ang turo ng Iglesia ni Cristo. Sana tutuloy sana yung turo sila ng Magkakaroon na rin po ng pagsamba sa dakong ito. Nagdudulot po ito ng kaluwalhatian sa ating Panginoong Diyos. Sa tulong at awa po ng Diyos, sa pangunguna po ng kapatid na Amando Barrerin Jr., kasama ang mga ministro at manggagawa at mga kapatid, ay naisagawa po ang matagumpay na lingap pamamahaya. Purihin ang Panginoong Diyos. Pinatunayang muli ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ang kanilang patuloy na pagmamalasakit at pagmamahal sa kapwa. Higit sa lahat, ang pagtupad sa mga kalooban ng Panginoong Diyos. Mula po rito sa isla ng Cagayan Silio, ako po si kapatid na Eminiel Bandong para sa Iglesia ni Cristo News Network.